Dumako naman tayo sa Balungaw. Nakipagpulong ang Land Transportation Office Region 1 sa mga miyembro ng Tricycle Operators and Drivers Associations or TODA sa naturang bayan para talakayin ang paggamit ng electric vehicles bilang bahagi ng pagpapatupad ng Electric Vehicle Industry Development Act o EVIDA. Layon ng konsultasyon na ipaliwanag sa mga tsuper at operator ang mga pangunahing probisyon ng batas, kabilang ang inaasahang paglipat sa mas malinis na uri ng transportasyon, pag-develop ng charging infrastructure at posibleng epekto nito sa kanilang hanap buhay. Tinalakay rin ang mga benepisyo ng paggamit ng EV tulad ng mas mababang gastos sa operasyon, pagbawas sa polusyon at pagmodernisa ng lokal na transport system. Nagbigay din ng pagkakataon sa mga dumalo na ilahad ang kanilang mga katanungan at saloobin kaugnay ng nakaambang pagbabago. Nagpapatuloy naman ang LTO Region 1 sa pagsasagawa ng mga konsultasyon upang matiyak na ang implementasyon ng EVIDA ay may sapat na kaalaman, suporta at partisipasyon mula sa mga pangunahing sektor, partikular na ang mga tsuper at operator ng tricycle sa rehiyon. IFM News. IFM News. IFM.